Welcome again sa aking channel mga sir. So isang video na naman ang aking i-share sa inyo ngayong araw na ito. So bago tayo mag-umpisa at bago nyo ituloy-tuloy panoorin ng video na to, kung hindi ka pa subscriber sa aking channel, huwag mong kakalimutan i-click yung subscribe button and also click the notification bell para lahat ng ina-upload kong video sa aking YouTube channel, updated ka rin. Huwag mong kakalimutan i-like, i-share at mag-comment down below dito sa ating video. So without further ado, intro! So dito sa video na to mga sir is dinala ko yung ating Starex sa isang subok ko na at doon lang ako laging pumupunta sa lugar na yun para magpa-check ng injectors for calibration, repair and other things na pwede. Isa sang company, nagbebenta siya ng mga brand new surplus parts ng mga Korean cars like Hyundai, Kia, Starex particularly, basta any line of Korean cars or Korean brand models nandun sa kanya, may mga parts siya as long as available. And by the way mga sir, meron kasi silang scanner doon na particularly for Korean cars. So lalagay ko sa description down below yung company, yung pangalan ng company na pwede nyo puntahan kung nasa within Quezon City lang kayo, banda Novaliches lang sila. So sa video na to makikita nyo yung scanner nila is para talaga sa Korean cars. So na-check lahat ng mga kailangan i-check dahil sinabi ko kung anong nagiging problema ng sasakyan. So chinek muna yung ating mga sensors and then after that chinek na yung kanyang injectors. Makikita ninyo yung pag-testing ng injectors 2, 3, and 4. So medyo mahaba-haba yung video mga sir pero makikita niyo explanation dyan. And well, para sa akin mga sir, tapusin mo yung video na to para malaman mo kung ano yung nangyari at ano yung naging solution namin para ma-resolve yung issue. A few moments later. At this point mga sir, makikita ninyo yung ginagawa ng technician natin dyan sa scanner niya. By the way, yung nga pala sinasabi kong scanner sa inyo na thorough yung pag-check dito sa ating unit. So ngayon is ginagawa niya yung tinatawag na compression testing. So, chinecheck niya lang kung merong leak doon sa ating combustion chamber by doing a compression test. Oh, maganda naman eh. Stop. Oh, ayan. Compression ng makina mo. Okay naman. So, walang tama ang piston. Oh, pantay-pantay. Compression. Ganda. So, injector lang ang problema natin. So, at this point mga sir is yung ini-scan ni Kuya ngayon yung nakita naming fault code na 3. Yan, kung mapapansin ninyo. So, tinatry niyang burahin yan. Titignan niya kung makiklear niya lahat. Pero, isa talaga yung bumabalik eh. So, sabi ko, wag na niyang iburahin dahil nandun talaga yun. Wala kang tayo magagawa doon. So, yan. EGR nga. Pero wala na yung error kanina. Ano yung dalawa? Circuit malfunction yung isa eh. Oh, fuel rail yun eh. Tsaka yung Fuel rail. Circuit malfunction. okay, so nakasalang na sa machine yung ating injector number 1 mga sir. So sabi ni Kuya, itong part daw na to, dito kinukuha yung unang test ng ating injector kasi may hangin daw yan. So gagawin niya muna dyan is i-bleed niya muna yung hangin palabas sa ating injector bago niya simulan yung pagte-testing. So makikita ninyo, pipindutin niya yung machine. Yan. So itutulak ngayon yung walang lumalabas na fuel dun sa machine, sa mismong yung pinaka parang cylindrical na yun na level yung tinuturo niya. Walang lumalabas dun kasi yung hangin nandun pa sa injector. So kailangan mo na mawala yon. So yan, papakita niya sa inyo mamaya, pipindutin niya ulit yon and then magkakaroon na ng konting flow ng diesel. So that's the only time pa lang na pwedeng simulan yung pagtitest ng injectors pero hindi pa yung actual. Talagang tinetesting lang na talagang bago simulan is wala talagang hangin sa system. So yan, pinindot niya ulit. And then meron ng diesel na lumalabas doon. So yan, pwede na niyang sabihin na yung next step na gagawin niya ngayon. Hindi na ngayon lahat yan. Yung nakikita niyo sa cylindrical na aparato na yan na mawawala lahat ng diesel dyan and then mag-i-start na yung ating pag-testing ng ating mga injectors.
naman. Ngayon, pangatlo. Papakawala na ako ngayon. Bababa na ngayon yan. Kasi kukunin na natin yung sukat. Ang pinaka-rating niya. Yung pinaka-rating niya. Okay, so at this point mga sir, sisimulan na ni Kuya yung pag-testing sa ating injector number 1. So itong method na to is madidetermine yung spray pattern, yung amount ng pag-spray ng injector natin sa high. So meaning to say, itong first part na ito, kailangan ma-reach ng injector natin yung 25 mark. So plus and minus yan, meaning to say, sumobra man siya ng 27 or bumaba ng 3, pa rin yan do sa average niya. For as long as nandun lang siya. So yung sa high natin is 24. So pasok pa rin siya. Minus 1 lang. Kasi 25 nga yung average dapat niya sa high. Yun yung mismong calibrated na dapat ganyan ang ginagawa ng injector. So ngayon naman, ginawa ni Kuya para mas maganda yung sukat is inangat niya ng 1 which is naging 25 and then ngayon naman ito yung mid. So ito yung mid kailangan plus 20 so magiging 40, 45. So ayan, antay lang natin yan hanggang ma-reach niya yung plus 20 na points na magdedetermine kung yung mid natin is nandong pasok pa rin dun sa allowed niya na spray o amount ng diesel na ini-inject niya dun sa ating combustion chamber. So ayan, nakita ni Kuya yung ating injector ngayon is nasa 19 siya, 19. Okay, so minus 1 lang. Yan. So at this point, ito naman yung last part nito, yung sa pagtitesting, ito yung low. Meaning to say, ito yung idle part na stationary lang yung sasakyan or sa startup ito. Ito yung amount ng diesel na lumalabas sa ating injector pagka-start natin ng makina. So ito naman is 7. Plus 7 dun sa ating additional dun sa ginagawa natin ngayon. So kailangan ito at least 7 or 8 or 9 or 5. So below than that, pagsakyan pagka ganun. So ayun, at this point, okay yung ating low dun sa injector number 1 natin. Pasok na pasok siya, sakto 7 siya. So walang problema, so hindi subject for calibration itong ating injector number 1, so okay na siya. So ngayon papakita ni Kuya sa inyo yung kanyang sinulat. So yung details ng performance ng injector number 1 sa high natin is 24 and then sa mid is 19 and then yung low natin is 7. Plus, minus 1, pwede 7, pwede 9. 7. 20, plus, minus 2, pwede siyang 22, pwede 18. Eh, nag-19. Pasok. 24, 24. Pasok. Good. Ang nakasalang naman natin ngayon mga sir is yung ating injector number 2. So same process pa din ito, hindi po ito yung calibration, same testing pa rin. And then nag-uumpisa tayo sa high speed. So meaning to say yung amount dapat ng level nito yung ating injector number 2 is ma-reach niya yung 24 plus 2 or minus 2. And at this point, ang na-reach ng ating injector number 2 sa high is 21. So meaning to say bagsak siya. So, hindi acceptable yung ganyan. So, ngayon, proceed tayo sa mid. So, dapat siya is ma-reach niya yung 19. So, sabi ni Kuya, pagdating dito sa high speed na ganito, is hindi rin ito nakakatulong actually. Lumalakas pa nga ang konsumo ng krudo kasi magko-compensate yung ibang injectors para mag-spray nung amount na kulang dito sa injector na to. So, meaning to say, mapupwersang yung ibang injectors na maglabas pa ng diesel. So, yung mid natin dito mga sir, yan. Patapos na siya. Na-reach niya yung ating eksaktong mark is 19. Yan. So, okay lang yan. Pasok na pasok yan. So, last na dito is yung kanyang low. So, again, dito yung startup, yung pag-start mo ng makina. So, ito yung amount nung dumadaloy dun sa ating injector for startup. So, ito yung amount ng diesel na yun, level niya. So, ayan, medyo mabagal lang yung paglabas ng diesel.
But at this point mga sir, itong low natin is okay siya. Ang reading niya is 8. So, dapat 7 siya. So, kaya na sabi ko sa inyo, it's plus 2 or minus 2. So, as long as nandun lang siya sa ah, margin na yon, so okay yan, pasok pa rin yan. So, wala tayong naging problema konti sa injector number 2 natin. Although meron tayong issue dun sa high, so yun ang isa sa mga tinitignan namin yan nung time na yan. Kung anong gagawin namin dyan. Pero anyway, meron pa tayong dalawang injector na kailangan testingin. So, kulang ang high ng injector number 2. At this point mga sir, ito na, dito na magsisimula yung ating problema sa injectors. So injector number 3 ngayon to mga sir, kung napapansin ninyo, yung kaya ng tinetesting natin nando sa kaliwa, yan yung tinitingnan nating reading. Yung nasa kanan, yan yung backclick, yung return na sinasabi nila. So pansinin ninyo, medyo mataas yung reading ng ating backclick, yung sa return. So dito, at this point is bumagsak yung ating reading sa ating injector number 3 sa high. 21.5 lang siya. Ayan, kita nyo mas mataas pa yung backlick. So tuloy-tuloy yung backlick niya. Mas mataas pa siya ngayon kumpara dun sa talagang correct level ng ating injector. So ngayon naman nasa mid tayo. Mid yung tinetesting ngayon dyan. And then halos pumapantay yung backlick niya. Ayan, tuloy-tuloy kung mapapansin ninyo. Yung sa may bandang kanan, tuloy-tuloy yung diesel dyan mga sir. So, yan yung problema ng injector number 3. So, ayan, pasok yung ating mid o yung minor natin. Nasabi ni Kuya, yan daw yung minor. So, 19 yan, okay yung minor natin. Walang problema dyan. So, ngayon naman, tetestingin niya yung low. So, kumpara doon sa injector number 1 and 2, mapapansin nyo nga sir, dito sa number 3, talagang halos pantay sila niyan nasa kanan. So, yan yung sinasabi ko sa inyo na return o yung backclick na yan. So, hindi dapat ganyan ang injector natin kasi ito yung pinagsisimulan ng hard starting. Yan. Kasi mas marami pa yung dumadaan sa return pabalik dun sa ating fuel tank kesa dun sa ating injector na dapat nag-i-spray nung amount ng level nung diesel na dapat na tinatanggap niya. So at this point, ayan, bagsak siya dun sa ating low. So lumabas is 4 lang. So yan ang isa sa mga cause ng hard starting. Yung ganyang klase ng reading. So failed yung ating injector number 3. O yan, mababa masyado. So after nito, pag-proceed na tayo sa injector number 4 natin. So last na yun natin, testingin natin. Tingnan natin kung ano yung kanyang status. Kung fail din ba? Or saan part mag-fail yung kanyang pag-testing. So yan, number 4 na yan. Itatanggalin na niya yung kanyang number 3. Sasalang na niya yung number 4 natin. Okay, so number 4 na ngayon ng mga sharing nakasala ngayon sa machine natin. So ito, titestingin na ulit natin. Tingnan natin kung ano yung magiging reading nito. So again, tingnan niyo yung nasa kanan. Ayan. Yan yung return or yung backclick. So yan. Sabi ni Kuya, pagka nag-testing daw nito sa first part sa high, dapat 15 lang ito. So mababa dapat siya. So kung papansin niyo yung kaliwa, yan yung correct level dapat. So dito at this point, ang reading ng ating high is 19.5. So failed siya. Mas mataas pa yung reading nung return, yung nasa kanan na backlick. So hindi na tayo makakakuha ng magandang reading pag ganyan. So dalawa sa injector natin ang nagkakaroon ng problema. So itong number 3 and 4 ang pinaka malala sa lahat dahil yung highs natin is bagsak parehas. Yun yung sa high speed. And then yung itong mid nito ng number 4 na to is medyo okay, 19. Sabi ni Kuya is okay yung minor, walang problema dahil lahat ng injector from 1 to 4 pare-parehas lahat ng reading is 19. And rinig naman niya, sabi niya dun sa akin na yung minor daw ng sasakyan is okay naman, walang problema. Pero hindi kasi dun na kikita kung ang injector mo is subject for calibration. Kasi sa high at sa low mo malalaman yan. So yun nga, gaya ko, sabi ko sa kanya,
ang pinaka problem ko sa sasakyan is hard starting and then namamatayan ako ng engine. So yan nga yung nagiging problema at ito na yung nakita natin. So isa sa mga probable cause itong injectors doon sa existing na problema ng sasakyan na namamatay siya. So yan. Because mas malaki yung nawawala doon sa fuel injector natin na dapat na ini-spray niya doon sa ating combustion chamber. Ang nangyayari is sa return lang dumadaloy. So hindi dapat ganon. So ayan, failed talaga yung mga ano natin. Injector number 2, number 3 and number 4. So yung number 2 natin medyo may konting problema lang sa high. Pero pina subject for replacement ko na rin 'yan. Pinapalitan ko na rin. So yung tatlong injector na yan, 2, 3 and 4, nagpa-swap ako ng injector dyan kay kuya ng bagong calibrated niya para wala nang hassle kasi matagal magpa-calibrate. So ayan na, sabihin na niya yung mga reading niya. Kundi high, low. Siya parehas, high and low. Ang ganda ng andar. Kaya sabi ko, maganda minor. Maganda yung idle niya. Idle lang maganda. Hanggang idle lang. Idle lang maganda. Okay, so yun. 2, 3 and 4 talaga may 2, 3 and gagawin. 4 ang middle play siya. Pero yung 3 and 4 ang may backlit na malakas. Yun. At testing natin yung papalit. Tapos ito yung pagsukat mo. Ayan, dito mo yan. Pakita mo ito sa mga calibration. O, yan, o. Tagal na yan. So, yan. Dito ko sa kanila. Yung Yan ang mga mga pressure niya. pressure per high, mid, low. Hindi yung binobomba lang na gano'n. Ito na sa machine nakalagay na. Ayan, 250, 730, 1,000. Maximum pressure 1,350. A few moments later. So at this point mga sir, itong injector na nakikita ninyo nakasalang na to, ito na yung replacement. Ito na yung tinetesting namin na kukunin kong replacement ng ating mga failed na injector. So nakipag-swap ako dun sa tatlong injectors na yon and then nagbayad na lang ako sa kanya kasi mas mura nga naman. And then yung oras kasi medyo late na to, medyo tanghali na kasi itong part na to. So isang injector is aabutin na at least 2 to 3 hours para makalibrate. Hanggang alas 5 lang sila. And then itong mga injectors ko nga na to, gaya ng injector number 2, yung module niya kung saan nakaplug yung kanyang sensor sa itaas is basag na yon. So isa sa mga factor yon na lumuluwag siguro yon dahil sa vibration, kaya hindi nakakakuha ng magandang reading and then naglo-lose contact. So baka isa yun sa mga dahilan kung bakit namamatayan ako ng makina is because nag-fail yung communication ng ECU doon sa ating injector. So yan. Nakipag-swap ako and then replace ng injector 2, 3, and 4. So ngayon tinetesting ito yung isang injector na to. So hindi ko na papakita sa inyo lahat ng mga injector na tinesting namin kasi lahat naman sila is calibrated na. So ang masasabi ko lang is average nung kanilang high, nung tatlong injector na pinaswap ko is naglalaro ng 23.5 sa high and then 19.5 sa mid and then yung low niya is around 7. So okay na yun, pasok na yun. Anyway, binigyan naman ako ng warranty and so far, last year pa naman to and then up to now, okay pa rin naman yung injector. So every now and then, pwede ko naman balikan yung calibration center na sila yung nag-supply sa akin nitong injectors na to. So yan, pinapakita ko lang sa inyo ngayon kung ano yung reading nung ating mga na-replace na mga injectors na kukunin natin. So next papakita ko sa inyo mga sir is nung na-install na to sa sasakyan natin. So may mga issue pa rin ako pina-address dun sa ating technician. So doon na lang tayo magsisimula ulit and then makikita ninyo kung ano pa yung ibang mga ginawa and then yung mga iba pang details regarding dito sa video na to within this particular injector issue. A few moments later. Ito na si Pogi, tapos na ang kanyang injectors. Swap injector tayo. Mainit po. Mainit.
Okay, at this point mga sir, install na yung bagong injectors natin 2, 3 and 4 yung ni-replace natin. So, ini-scan ngayon ni kuya yung ating injectors to see if yung ating makina is nagko-comply dun sa kanyang bagong injectors or kung maganda yung I mean yung function ng injectors na yun. So nakikita nyo ngayon nag-i-scan si kuya. So dito hindi kasi kami mapakali dun sa error message na lumalabas dun sa kanyang scanner kasi pag scan niya automatic may error na lumalabas. So yun gaya yung sabi ko sa kanya, kuya it's an EGR problem, and then na-scan ko na yan, actually may scanner ako. Ang problema kasi is yung ECU is trying to say na merong EGR circuit na problema dun sa sasakyan. Ang issue kasi dito sa mga sir is yung aking EGR, yung EGR nitong model na to is hindi siya electronically built. I mean, wala siyang electronic sensor. So, vacuum type siya. Pero ang ECU kasi dito, naka-embed dito sa kanya is meron siyang EGR na dapat meron siyang sensor. Pero hindi ko alam for some reason bakit ganyan yung ating sasakyan wala siyang EGR. Yan. So dito tine-check niya ngayon yung mga yung pattern ng ating injectors. So unti-unti natin nakikita ngayon, ayan na. Yan na yung yan na yung performance ng injector. So makikita niyo sa lower part niyan, yan yung may mga guhit niya sa baba. So yan yung reading. So sabi ni kuya, mukhang hindi pa yata ito na rev kasi kailangan i-rev to dahil nga 'di ba, dapat i-bleed muna yung mga injectors para mawala yung hangin. So ang nangyari kasi sinalpak yung injectors dun sa makina pero hindi pa naman na i-bleed. So ito magbi-bleed siya ngayon. Dagdag. Para lang mag-release dun Sabi sa sa'yo yan, 2,000. No? Yan. Oh. airport test oh. Oh, 2,000. Ang ganda ng ang ganda ng respond ng makina, hindi siya masyadong hirap na hirap. Tapos 7,000. Ganda siya manakbo ngayon. Mas lumakas ngayon Oh, 4,900. Lumampas ng Lumabas na ng... red, umabot ng red line. Oo. Mas Lumakas. malakas siya ngayon. Mas lumakas siya. So yan, narinig nyo na mga sir, yung bagong install natin ng sinwap nating injectors. So at this point mga sir, tuwa ako kasi yung tunog ng CRDI, hindi ko naranasan yan dun sa old injectors eh. Siguro dahil sa maintenance na rin, and then also dun sa problem nga na meron akong existing issue dun sa aking fuel system. So may mga times na talagang hindi maganda yung takbo ng makina. So at this point, nung tinetesting na namin, nire-rev na, narinig nyo naman mga sir, yung ungol ng CRDI. Nandun yung power at saka yung revolution niya. First time ko nakita yun, umabot siya ng 4,900 RPM. Umabot na siya ng red line. So at this point, tine-check na naman ni kuya yung ating kung may hangin pa rin. So at this point, nakita niyo yung ating rev. Ayan, pakinggan natin ulit yung rev natin. Nakapalag-palag. Ganda nga ng tunog ng ngayon eh. Lalong pipino yan pagka nakatakbo na to ng Pagtuwak mo na. Ayaw pa rin magbago. Pero pasok yan. Posible lang yan. Hindi pa nag-ano yan eh. Hindi pa. Pero magbabago pa yan. Yan lang muna lang. Ayan lang muna natin. Hindi pa nag-ano pa eh. Okay, so at this point mga sir is unti-unting nagkakaroon na ng magandang reading yung ating injectors, pero meron pa rin konting hangin sa kanya, so sa mga injectors niya. So okay, papahinga muna namin yung engine and then try lang ulit namin kung okay na hanggang mag-set na siya. So at this point, makikita ninyo, check ni kuya yung respond ng ating sasakyan. Nawala na yung hard starting niya kasi nga napalitan na yung mga injectors, nakita naman natin yung naging issue. Injectors number 3 and 4, yung may back leak.
and also mabagbagsak ang kanyang reading pagdating sa kanyang low at sa kanyang high. So yan ang isa sa mga issues ng hard starting ng ating mga sasakyan. So magandang pa-check nyo lagi ang inyong injectors. A few moments later. So ayun ko mga sir yung kabuuan ng ating pina-testing na injectors natin, and kung napapansin ninyo, very consistent yung mga reading dun sa ating mga injectors, and unfortunately dun sa 2, 3, and 4 injectors na yon sila nagkakaroon ng problema. And also yung number 3 and 4 natin is malakas yung kanyang backleak. So alam natin hindi magiging maganda yon sa performance ng ating injector dahil mas may starvation, parang may hesitation yung ating injector na mag-provide ng enough fuel para sa combustion. So yan, so kailangan natin siyang testing para malaman natin kung ano yung magiging verdict. Napagdesisyonan ko na lang mga sir, imbis na tayo ay magpa-calibrate ng ating injectors kasi hindi ganun magiging madali ang pag-calibrate ng isang injector. So minabuti na lang namin na pa-swap na lang yung ating mga injectors. And also, yung isang injector kasi natin, hindi ko na ipakita sa video na to, o hindi nakita sa video, is may damage na rin yung kanyang module, yung may sensor sa ibabaw. So, may damage na rin yun, loose na rin ang connection niya. So, isa rin sa mga probable cause yun, baka hindi nagkakaroon ng good communication contact sa ating ECU yun. Kaya, ayun, minabuti ko na lang na ipaswap na lang din. And sa last part naman ng video, nakita nyo naman yung tinesting na injectors bago isinalpak o bago nilagay dito sa ating unit, is okay naman ang mga reading. Gaya sabi ko sa inyo mga sir, walang eksakto o mahirap gawin eksakto yung measurement ng level ng bawat injectors. Kaya meron siyang binibigay na plus and minus na 2 points. So, as long as hindi ganoon kababa, as long as nami-meet niya pa rin yun, although sabi ko nga, hindi magiging eksakto yun since surplus yung kinuha natin. So, nag-range lang siya dun sa level na yon. For as long as nandun siya, pasok pa rin yun. So, yan mga sir, nakita nyo na yung proseso kung paano pa lang yung mag-testing ng injector. So, calibration is mas mas thorough pa yon at mas komplikado yon dahil kakalas-kalasin yon, and medyo maproseso na yon, matagal na yon. So ayan, so sana gustuhan niyo yung video na to mga sir. Pasensya na kayo, medyo mahaba yung video natin. So sana kapulutan niyo ng aral yung ating video ngayong araw na to na i-share ko sa inyo. So nasa description down below kung nasaan yung mismong shop na yon na pinuntahan ko. And also kung sino yung kailangan nyo hanapin doon pagdating sa calibration ng inyong injectors. And also for any other parts, concerns, surplus, brand new man yan or second hand, as long as Hyundai car, kontakin nyo lang sila. Lagi ko sa description down below yung information tungkol dyan. So again mga sir, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa ating channel. Huwag nyo kakalimutan i-click yung notification bell para lahat ay na-upload ko ang video sa aking YouTube channel. Also updated ka rin. Huwag mo kakalimutan i-like, i-share, at mag-comment down below regarding sa video natin ngayong araw na to. So again, stay safe and I will see you in my next video mga sir. Peace out!